May warning ang Department of Health na posible ring maapektuhan ng tumitinding tensyon sa Middle East ang presyo ng mga gamot at gasto sa pagpapagamot sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mahigpit na minomonitor ng pamahalaan ang sitwasyon dahil maaaring maantala ang pagdating ng mga imported medicines at medical supplies na posibleng magdulot ng kakulangan ng supply kung lalala ang krisis. Ipinaliwanag ng DOH na kapag nagkaroon ng disruption sa international deliveries, maaaring tumaas ang presyo ng gamot at hospitalization na direktang makakaapekto sa mga pasyente at ordinaryong mamamayan. Kaugnay niyan, sinimulan na raw ng ahensya ang emergency planning, kabilang ang inventory check ng mga gamot at mahalagang medical supplies para matiyak na may sapat na reserba sakaling magkaaberya sa supply chain. Samantala, nilinaw naman ng DOH na sa kasalukuyan, wala pang kakulangan sa gamot dito sa bansa. Pero giit nila, mahalaga ang maagap na paghahanda para maiwasan ng mas malaking problema sa hinaharap. Patuloy raw nilang binabantayan ang global developments upang maprotektahan ang akses ng publiko sa mas abot kayang health services. Kasama si Raymond Tasoy, Rainiela Tugay, CLTV 36 News.